Alam mo ba kung paano matatapos ang trabaho mo nang hindi ka masyadong nahihirapan, o kung nahihirapan ka man, at least magiging efficient and effective ka sa iyong araw? Alam mo ba kung paano? Makinig ka maigi sa sasabihin ko. Kasi eto na ang malupit na sekreto para matapos ka ng efficient and effective sa trabaho. Alam mo kung ano? Eddie, mag-resign ka. Tapos ka talaga, Jarn. Charot, with the rot. Oy, pero hindi, kabisyo. Ito talaga yun. Sabi nila, kung sakali man daw na ikaw ay malupit magtrabaho at gusto mo na matapos ang marami o sangkatutak mong trabaho in 2 hours, then 95% of people do in 2 weeks. So, ibig sabihin, kaya mong tapusin ang trabaho within 2 hours instead of 2 weeks. Ito daw yung pwede mong gawin. Una sa lahat, prime yourself. Iprepara mo ang mind mo for your work activities. So, dapat meron kang 8 hours of sleep, meron kang 30 minutes of preparation para dun sa mga gagawin mong workload, especially kung merong writing na involved, o kaya naman may stretching kung kinakailangan ng physical strength. Ang taray, physical strength, yarn. Kailangan ipahimas mo muna yung mga muscles mo. Charot! Darat. And then, i-organize mo yung mga kakailanganin mo. Tapos, pwede rin naman na mag-separate ka ng yung mga aktibidades based on the type of your workload. So, meaning, kapag meron kang analytical task, ito yung organization, research, planning, dapat nasa isang task activity yan. Tapos, kapag meron ka namang creative task, katulad na lang ng pag-iisip, kung ano isusulat, designing, brainstorming kasama ang sarili mo kahit walang brain. Ayan, isang single task naman yun. So, eto pa ang malupit na dapat mong gawin para mas matapos mo yung trabaho mo at talagang makakaabot ka ng deadline. Remove distractions. So, tanggalin ang mga tao sa buhay mo na talaga nga namang walang ibang ginawa kundi i-distract ka lang. In short, hindi ka magkakapera dyan. Too much noise, tanggalin ang mga noise cancelling or noisy, oo yun. O kaya, ibaba muna ang cellphone kung wala magandang dulot sa iyo. Tapos, kung kinakailangan, ay magkape. Ayun. And of course, mag-reflect ka. Ano yung mga pwede mo pang i-improve sa iyong trabaho? Kailangan ba mas mamasel-masel ka pa habang ng pala? Gumagamit ng pala? Or kailangan ba ikaw, kabisyo, mas nakapagbasa ka ng mga pocketbook katulad na lang ng Precious Hearts Romances para ikaw ay maging creative? At eto ang pinakamalupit, kabisyo. Create a reward for yourself. Or i-reward mo ang sarili mo. Alam mo yung mabisang paraan sa pag-reward ng sarili? Makinig ka ng Love Radio kasi hindi ka maiinis dito. Mai-in-love ka sa mga DJ na napapakinggan mo. Katulad ako. Ang kapal ng mukha. Bakit ba? Programa ko to. Kung gusto mong ma-inlove sila sa'yo, di, ikaw mag-DJ. Hindi, charot lang, Widarot. Makinig ka daw ng paborito mong mga kanta. Yan. Gumawa ka ng sarili mong playlist. And eto dito sa Love Radio, yung playlist ko dito, yung mga pinatutugtog namin dito, panigurado. Parang gumagapang yan sa tenga mo. Papasok sa tutuli mo. Papasok talaga sa tutuli mo. Parang tinatanggal yung tutuli mo. Yan. Kung gusto mo, tuliin ka na rin kahit natuli ka na natin.
Ganon yung feeling kapag nakikinig ng radyo, lalong-lalo na kasama mo ako. 3 to 5 p.m. nyo ako nakakasama palagi dito sa Love Radio. Ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Raqi Terra. And today, Friday, syempre, araw ng mga katulad mo. Oo, katulad mo na mael. Alam mo, pag sinabi natin mael, ang ibig sabihin niyan, malambing. Pwede rin namang mael as in malande. Or pwede rin mael as in maloko, malinis sa katawan. Oo, at higit sa lahat, mael as in malibo. Basta, yun na yun. Sabi nga, ni Totoy ba to? Baka pala utog. So, eto na dahil araw mo ngayon at gusto kong labasan ka. Nangiti sa iyong labi, ibibigay ko na ang patikaw ng SPG as in super pack ganun secret file. Gawin daw namin ang 33 plus 36. Oh, 33 plus 36. I-compute mo yan ngayon. Ilan? Ano ang lumabas? Marunong ka ba sa mathematics? Oh, marunong. Hindi ako magaling sa math. Pero kaya kong bilangin yung naging babae ng ex ko. Charot! Hindi, pero totoo yun. Okay, pero 33 plus 36, gawin daw namin ang 33 plus 36. Oh, 69 yun. Oh, so gagawin yung 69. Ano na nga yung 69? Narinig ko lang yan na ginagawa, parang baligtaran. Alam ko yung 6 to 9, schedule yan sa radyo 6 o'clock until 9 a.m., gano'n, or 6 to 9, ganito. Kunwari, walang alam. Ganun talaga. Anyway, abangan niyo po yan sa akin pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Raqi and you are listening here sa stasyong Feel Good, Feel Good, Feel Good. 90.7 Love Radio. Up next is DJ Raqi's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files.